na naman. May share na naman ako sa inyo. Huawei na naman to. Huawei Y6S. Dinala ng customer ko dito. Sabi niya, nabasa daw. Ilagay niya sa bigas. Nako, mahal pa naman ang bigas ngayon. Nilob-lob niya ng 1 taon sa bigas. Nung sunubukan niyang ipaon, nako, wala pa. Kaya dinala niya dito. Kaya subukan natin tanggalin. Nako, tanggal na naman yung cutics ko nito mga paps. Ayan, nabuksan na natin. Kaya kailangan natin ng screw para matanggal itong mga screw bolt na nandito. Yan, isa-isahin natin. Ito, pabilisan natin mga paps kasi aabot tayo ng 1 taon di pa matapos tong video na to. Kaya ito, gawin na natin tong king koi. Yan, buksan natin na ito yung mga connection niya. Muna natin gawin is inisan muna natin itong mga connector para hindi mga lawang at masalba natin yung unit niya. Kasi pag hindi natin malinisan yung mga paps, posible magkaroon ng marami pang sira kasi kakalawangin yung mga parts nito. Kaya ano natin gawin? Baklasin. Pagkatapos linisin. Ang gamit kong panglinis itong mga paps ay ito lang. Yan, kamay. Kailangan ko ng brush, toothbrush, at saka yung yung Lion Tiger, yung pampaputok sa mga bata ba? Yun, yung ginagamit ng pampaputok. Yan. Tapos, toothbrushin mga paps. Saka sa likod doon, baklasin natin yung parte dyan. Yun, ang dami. Yan. Yung pagkatapos, yan. Okay, tanggal natin yung mga takip para malinisan yun natin na sa loob. Saka, yan, tanggalin natin ng heater para matanggal yung mga natitirang mga tubig-tubig dyan. Mag-i-evaporate na naman yung parang alcohol na siya, nag-i-evaporate ng mga nasa mga segundo lang. Pag nainitan, mawawala na. Kaya buksan natin yung sa babang parte sa charging port. Yan. Tapos ito, mga wire, mga pinawire niya. Kaya lang, tigas yung tanggalin mga paps. Kaya kailangan natin ng tiyaga, saka dahan-dahan lang kasi baka masira yung mga parts dito. Kaya sukitin lang ng dahan-dahan mga paps hanggang sa matanggal. Kundi inita natin kasi may pandikit yan. Kailangan para gumalaw yung pandikit. Kung matunaw mo ng kunti, yan, ininit ko na hanggang sa subukan natin tanggalin ulit. Ayaw pa rin, matigas talaga. Kaya sukitin natin. Yun, natanggal na rin sa wakas. At yan, ngayon, lilinasan natin yan ulit mga paps. Lahat ng mga posibleng may mga piyesa, tatanggalan ng mga kalawang. Tsaka ibalik natin kasi tapos na yan. Medyo wala naman masyadong mga nag-corrosion na mga parts. Kaya may decision ako ibalik na lang yan kasi wala naman masyadong damage o wala tayong nakita ang mga trace ng basa. Kaya yan, lahat ng mga terminals, mga connection, UI. Tapos try natin check yung battery. Okay naman, may laman. Kaya lang ayaw talaga mag-on yung cellphone niya. Kaya check ko muna kung may grounded. Yun nga, grounded nga mga paps. Papakita ko sa inyo na grounded. Pag pumapalo to, magkabilaan, positive at saka negative. Yung kabila, yung pula nasa ground. Saka yung ground ilalagay ko sa positive. Yun, tumatakbo talaga yung tester natin. Yan, magalaw. Full shorted ang tawag nito mga guys. Yan nako, shorted talaga. Kaya simulan na natin. Hanapin natin yung short. Yan, backlash na. Ito pahirapan mga guys. Ito kailangan talaga ng matinding ingat. Kasi pag backlash mo ng cover na yan, ito yung sa parte ng mga power IC. Pag nagka-mali ka dyan, masungkit mo yung mga piyesa dyan. Ako, malaking problema. Lalong lalaki yung sira ng cellphone. Kaya tayo mga paps na gumagawa ng mga ganyan, ingat-ingat lang po tayo. Kaya ito, try natin yung digital. Kasi hindi natin mahanap yung pag analog.
may dalawa akong suspect dito guys. Ito. Check ko lahat ng mga kapasitor kung may grounded saka diode. Ito dito banda. May isa akong suspect yan. Ito. Yan. Ayan. At saka ito. Okay. Ito. So subukan natin tanggalin yung mga yan. Okay. So i-verify ko talaga kung tama ba yung hinala ko na yun. Kaya tanggalin na natin. Una. Yan mga paps. Maliliit lang yan. Kaya subukan tayong check. May grounded pa rin. Shorted pa rin. Kaya yung pangalawang suspect natin, tanggalin natin. Yan mga paps. Yan. Tanggal na. Kaya subukan tayong check kung shorted pa rin ako. Shorted pa rin mga paps. Nako. Kahit saan, pati sa battery terminal, shorted pa rin. Kaya balik. Yung decision ako nito paps na tanggalin ko yung coil na niya. O pinaka-coil niya ng supply para makita natin kung pagtanggal ko yan, wala na yan, may shorted pa ba rin o wala. Pero pag-check ko, shorted pa rin. Kaya naisip ko wala dito yung problema dito. Kaya nag-decision ako ibalik yan. Sige, balik natin. Yan. Pahirapan talaga ito. Ang liliit talaga guys. Pag hindi natin ibalik yan guys, hindi aandar yung cellphone ay kasi andun yung coil, pinaka-importante. Yun yung booster ng power. Kaya hanap tayo sa ibang lugar, sa ibang banda. Kasi wala dito yung may cause ng shorted. Check ko ulit. Ganun talaga, may shorted talaga. Kaya nako, parang nawala na ako ng pag-asa dito, pero technician tayo guys, kaya gagawa ng paraan para mahanap lang yan. Ngayon punta tayo sa kabila, dito sa may bandang signal portion, sa may power amplifier, kasi isa din tong kumukuha ng direktang supply galing sa power. Kaya hanapin natin dito. Kaya lang pahirapan din pagbaklas ito guys. Guguhitan muna natin para hindi matuklap lahat ng board niya. Yan yung ginagawa ko. Guguhitan ko muna. Kasi pag walang ganyan guys, may mga tendency na matutuklap yung mga kulay green na yan. Sisira yung board. Kaya ito, hanap lang tayo na masusungkitan dyan. Saka anuhin natin. Yan, sungkitin na sungkitin. Hanggang sa mabuksan natin, dahan-dahan lang guys. Ingat din kasi may maraming pyesa sa loob dyan. Ayan. Ayun, nabuksan na. Ako, linisan na lang natin kasi marami din kalawang. Pumasok na talaga yung tubig dyan sa banda. Ito, check natin. Ito. Ayun, ito. Ito, suspect na kagad kasi grounded yan. Ito. Parang wala. Yan, wala naman dyan. Wala. Kabila, wala. Yan, wala. Wala. So dito lang ba talaga banda guys? Yan, itong dalawa. Isa, sa pangalawa, ito. Subukan natin tanggalin ito guys. Ito talaga, sana ito na yun. Para hindi na tayo mahirapan pa maghanap. Kaya, sige. Tanggalin natin mga guys. Okay. Takpan natin yung may mga connection. Kasi baka matunaw. Hindi na makabitan. Kaya ito. Tanggalin natin. Una. Yung unang suspect natin na kapasitor, tanggalin natin. Ko, mahirapan talaga guys. Init sa kamay. Kaya, subukan natin ulit. Okay. Yan. Yan. Ayan na, tanggal na guys. Kaya, check natin kung may shorted pa ba, wala na. Well, meron pa rin, kaya tanggalin natin yung pangalawa. Kaya check natin kung shorted pa ba. Mainit, kaya hipan muna natin. Ito. Direkta na natin ni guys. Subukan, baka gumagana na. Kasi nawala na yung grounded niya. Kaya ito.
pinakabit ko na. Subukan na natin kung gagana na yung cellphone niya. Ayan. Ay, naku, salamat naman at gumana na. Nga pala, shout out sa may-ari nito. Taga Ambakon. Ayan. Tinanong ko siya kung anong password. Yan, kamali-mali. Eh, sabi niya, ito, may kunting M lang na maliit. Saka, paganyan. Tinago ko na para hindi nyo makita, guys. Yep. Try natin buksan. Kung gagana na talaga yung cellphone niya. Ayan. Ayun. Gumagana na. Working na lahat. Kaya ikabit na natin, guys. Ayan. Kabit na natin lahat ng mga yung camera, yung mga rubber niya. Yung mga screw. Yan. Kaya lang yung mga Huawei, guys, ang hirap. Hindi magnetic yung mga screw nila. Hindi basta-basta na namamagnet ng mga screw natin. Kaya ito may kalawang, kaya ginawa ko, tinuklap ko lang, tapos binas ko na kasi para mawala yung mga molds niya, yung mga puti-puti. Eh ba talaga? Ako dito sa kabila, wag dyan. Ayan, ganyan. Yun, may nakalimutan kang isang wag. Yan. Balik mo yan, yung guard. Tapos screwin mo. Yan. Okay. Tapos pang huli. Okay, tapos na mga guys. Okay. Sige, sirado na natin. Yan na, lagay na natin yung SIM niya. Tapos na yung gawa ni cellphone niya. Try natin i-on. Gumagana na talaga. Ayan na. Yun. Nako, pinakita ko tuloy yung password niya. Ayan na, guys. Ayan na po. Tapos po yung cellphone niya. At maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye.